Ibinahagi ng isang medical student mula Bulacan na si Adrian Renz Pineda ang kanyang karanasan sa pagtahak sa pangarap na maging isang doktor sa kalagitnaan ng pandemya. Tulad ng maraming mag-aaral, malaking hamon ang pag-aaral ng medisina sa ilalim ng blended learning. Sa katunayan, kahit pa mahigit isang taon na ang pandemya, malaking adjustment pa rin daw ang new normal education para sa kanya. Up until now naman, ma'am, na itong COVID na to, ang daming ninakaw sa akin bilang medical student. Kasi po, yung learnings, yung skills specifically, ma'am, na dapat natutunan ko firsthand sa hospital, sa eskwelahan, ay ginagawa ko siya sa bahay on my improvised materials. May mga clinical subject daw siya na dapat sana ay may face-to-face interaction pero dahil sa sitwasyon at bilang pag-iingat pa rin sa COVID-19, virtual na lang daw nila itong ginawa. Ang laking adjustment po sa akin, ma'am, nung kailangan ko pong mag-conduct ng pagpapaanak na ang gamit ko ay teddy bear para po mapakita ko kung paano yung steps sa pagpapaanak kasi we were not able to go to the school So yung dapat na model po na gagamitin namin is hindi namin magamit kasi nga po limited po. So ayun, we need to improvise just for us to learn. So ayun naman, ma'am, sobrang at saka, ma'am, during virtual classes po is nasa sayo po talaga kung paano niyo po how will you keep yourself motivated. At dahil 4th-year student na si Pineda, nakakapag-intern na raw siya sa ospital. Siya ay nagsisilbing clinical clerk at nagkakaroon na rin ng exposure sa totoong tungkulin na ginagampanan ng isang doktor sa ospital. Tulad ng marami, kahit pa siya ay isang medical student, hindi raw maiwasang makaramdam siya ng takot na baka mahawa ng COVID-19, hindi lang para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang mga magulang na kasama sa bahay. Ngunit sa kabilang banda, mas nagiging mulat daw siya sa pangangailangan ng mga Pilipino sa serbisyong medikal sa panahon na ito. Nakalulungkot man na may mga frontliner ang nagbibitiw sa trabaho dahil sa kawalan ng suporta ng gobyerno sa pagpapatuloy ng gyera ng COVID-19 pandemic. Ito naman ang nagpapalakas ng kanyang loob na mas magpursigi na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral na maging doktor upang makatulong sa komunidad. Sabi ko po, ma'am, nung nag-start tong pandemya na to, sabi ko, sana by this time, doktor na ako. Kasi para nakakatulong ako sa mga kababayan ko, nakakatulong ako sa community ko. Kasi mas masakit na makita mo na yung community mo, yung bansa mo is naghihirap, tapos ikaw wala kang maiambag, na ikaw ay estudyante pa. So ayun, ma'am, yun yung naging, ano ko ngayon, ma'am, yun yung nagiging anchor ko para sooner or later, kapag naging doktor na ako, kapag naging karapat-dapat na ako tawaging doktor, ay malaki yung maiaambag ko sa bayan ko, sa community ko, and I'm still looking forward to become a proud doctor of the Philippines po, ma'am. Hindi man madali ang landas sa kanyang tinatahak sa gitna ng nagpapatuloy na pandemya, hindi raw ito magiging hadlang upang tuparin ni Pineda ang kanyang pangarap na maging doktor, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa mga magulang at pamilya na dumodoble kayod sa paghahanap buhay, matustusan lamang ang kanyang edukasyon. I'm putting a lot of excellence on my academics kasi po naniniwala ako, ma'am, na sooner or later, this will help me not only for myself but also to help my family. Kasi nga po, as you mentioned, ma'am, hindi naman po ako galing sa pamilya na may privileges. Jennifer Salenga, CLTV News.